Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Miani og reaksyon ang pahayag ni Palace Press Officer Yuse Claire Castro kalabot sa dili maayong batasan sa ubang estudyante nga gingong tungod sa ubang magtutudlo. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, gibatikos si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa nahimong ining pahayag kalabot sa mga teachers taliwala sa nahimong or nahitabong pagpamusil sulod sa usa ka tulungaan diha sa Zamboanga City. Ang Department of Education Region 11 miingon usab nga dili angay basulon ang mga teachers sa ingon ani nga mga panghitabo. Atong sayron. Do not blame the teachers because the teachers are there to teach their lessons, the lesson for the children. Mao kini ang tipik sa pamahayag ni Department of Education Region 11 spokesperson Henilito Atilio human ang pagpamusil sa Ateneo de Zamboanga University nga gikamatay sa duha ka estudyante. Although all these things happening, it would very inappropriate nga ang basulo nato mga magtutudlo. Trabaho nato ning tanan gikan sa balay, gikan sa community, o gikan sa eskwelahan, dapat magkahiusa ta. Dili ta dapat mangita og scapegoat. Walay direktang gipunting si Atilio apan kahinumduman nga gibatikos sa mga magtutudlo ang kontrobersyal nga pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Minsan na po natin nakita, mismo ang ibang mga guro ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga nakakatanda or sa mga ibang tao. Panahon na po, hindi lamang po ang gobyerno, lahat po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. Sumala sa Alliance of Concerned Teachers o ACT Teachers Party List nga makainsulto matud pa sa mga magtutudlo ang maong pahayag. Dili matud pa kini makahatag og motibasyon inay makadismaya ug makawalag gana. Nakakainsulto po talaga ito sa ating mga kaguruan, lalo pa ang tanong nga namin, ano pa ba ang gusto nilang isisi dun sa ating mga guro na overwork, underpaid na nga, ang dami naming ginagawang trabaho sa eskwela at may kagustuhan din talaga kami na masolusyonan yung problema natin na ito, kasama dun sa krisis na kinakaharap natin sa edukasyon. Ganito pa yung maririnig natin mula sa tagapagsalita ng Pangulo. Hindi po ito nagbibigay ng motibasyon dun sa ating mga guro. Sa halip ay nakakadismaya at nakakawalan po talaga ng gana. Si Yuse Castro mipaklaro sa iyahang pahayag. Kakaroon po ng misconception, misinterpretation, misunderstanding sa ating nabanggit kahapon. Unang-una ay wala po tayong sinisisi na mga guro. Ito ay pagpapaalala sa ating mga kagalang-galang na mga guro kung ano po ang kanilang malaking role bilang tagahubog ng magandang kaugalian, lalong-lalo na sa mga kabataan. Sara, gipahimangnuan sabno sa Department of Education na publiko sa responsableng paggamit sa social media, ilabi na ang pag-share og mga sensitive nga mga content sa maniining pagpumusil sa sulod sa tulungaan sa Zamboanga City gumikan na makapasamot matud pa kini sa ilahang nabati nga trauma sa mga estudyante ug staff sa tulungaan. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.